Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Andito ngayon sa may Mabalacat City. Eto, titingnan natin kung gaano karami yung mga nagtatrabaho dito sa loob ng Clark. Ayan, dahil Monday ngayon, umagang umaga, maraming mga kababayan natin na papasok ngayon. Lunes na Lunes. Ayan o, ganyan karami yung mga nagtatrabaho dito sa Clark. Ayan, tingnan natin, oh. Yan, lahat ng papunta halos dito, mga nagtatrabaho yan. Lalo yung mga nakamotor ng kagaya natin. Ito, kapag ganyan, traffic dito. Lalo na, Lunes ngayon. Maraming salamat sa nag-subscribe sa akin channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa mo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. Umagang traffic dito sa Mabalacat. Kasi ito yung papasok ng Clark. Makikita rin natin maya. Lapit lang dito yung yung Clark. Tapos update na rin natin yung ginagawa nilang PNR dito, yung railway Malolos Clark. Ito, marami rin mga nagtitinda ng pagkain dyan. Ayan, yung mga hindi na nagluluto, dito na bumibili. Ayan, sa may gilid-gilid. Ayan, yan, ang dami na bumibili kasi murang-mura lang. Kaysa naman magluluto ka pa, baka malate ka pa. Ayan, may mga nagluluto na rito at mga kantin. Yan, eto na, lapit na tayo sa may Clark. Ayan, marami rin naglalakad dito. Kasi yung mga naglalakad na yan, may mga service nila dito, yung mga bus or yung mga shuttle nila. Ayan, nakaparking lang sa may tabi-tabi. Ayan, ayan yung kulay dilaw. Ayan, dami rin dyan, may pumapasada rin naman dito. May mga service din. Eto, pasok na tayo ng Clark. Bawal nakasapatos o nakachinelas, pwede. Yung mga crocs na chinelas, pwede na rito. Nakasapatos, nakasindi yung ilaw. At dapat dahan-dahan ka lang, pwedeng mabilis, baka mahuli ka rito, sayang. Ito na yung ginagawa nilang Clark Railway. Ayan, dito nila tatayo yan. Ayan, pasensya na kayo kung baka hindi nyo makita, medyo maaga pa kasi rito. Ayan, napakaluwang ng Clark mga tol, Gandito yan yung Clark Terminal 2. Dito naman yan yung bagong airport na tinayo. Hindi ko lang alam o hindi pa ako sure kung nagbukas na yon. Kasi matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapag vlog sa Clark dito rin yung daan ng Sacobia Bridge sa kanan. Dito pa kanan. Tapos sa kaliwa naman ito yung Clark Terminal 2, yung airport. Ayun, so medyo malayo, baka hindi natin nabutan yan. Dito naman yung Sacobia Bridge. Kaso bawal pang dumaan dito. So update ko kayo mamaya. May pupunta lang ako dito sa loob ng Clark. So didiretso tayo dito. May pupuntahan kasi ako sa Pilexel kaya dito na tayo dumaan.
sa may Clark. Napakahigpit dito mga tol ha. Huwag basta-basta didiretso rito. Pag may nakikita kang intersection or anumang crossing or sa mga stoplight, kailangan huminto ka. Yan ang batas dito sa Clark. First stop, first in. Yan, tulad nito, kailangan mag-stop tayo. Ayan. Yan, pwede na tayo. Ganyan lang kadali. Basta sumunod ka lang sa lahat ng batas ng trapiko. O kahit sa lugar, batas ng lugar, batas ng mga probinsya or batas ng city, kailangan sumunod. Ikot sana tayo sa loob ng Clark, kaso baka mapaaba na yung vlog natin. Sigurado hindi natin kaya ng isang oras libutin yung Clark. Napakalaki ng Clark mga tol. Ito, marami ng mga nagtatrabaho dito. Yung ano kasi dati to, yung Oxford, ngayon is ano na, tignan natin kung ano na to. Kalimutan ko na yung hotel eh. Ito papunta ng Fontana. Yan, kung gusto nyong, may casino rin dyan. Ito rin, mayroon din dito sa Holiday Inn, sa Quest Hotel, sa Mimosa. Ito naman, ano kasing Royce Hotel and Casino na siya ngayon. Ayan, sa mga Pineda na ata ngayon to, yung hotel na yan. May casino rin. Ito naman papunta ng park. Pag didiretso ka rito, papunta rin sa Pambato or Margot, yung mga na-demolish na bahay dyan. So tayo kasi kakaliwa tayo dito dahil yung way natin pupunta ng Pilexel. Sorry kasi parang sinisipon ako, manat na manat. Matagal lang yung stoplight dito. Shoutout kay Bien Alcario, tsaka kay lahat na nanonood sa akin, para sigurado hindi ko na kayo isa-isain. Marami kayo. Yan mga tol, salamat ha. Ito yung Royce Hotel and Casino. May bago rin tayo rito eh, no? Ano kaya to? Laki, you know, puro salamin. Yan, ito parang parking yan. Diretso tayo dito. Yung Jollibee, lahat na ata rito. Meron din Burger King. Ayan, dito tayo papasok sa may Pilexel. Stoplight na naman. Daming stoplight dito. You know, parang ano siya, parkingan. Dami din nagbabike dito, mga nag-exercise. Ayan, papasok ako rito eh, sa may Pilexel. Hanapin ko pa yung pupuntahan ko rito. Ayan, oh, so papakita ko lang sa inyo ha, yung loob ng Pilexel. Ayan, Pilexel to, ayan oh, business park. Ayan, kakaluwa na tayo dito. Dami rin pala tayong kasabay papasok dito. Ito yung Pilexel Business Park. Ayan, daming business siguro dito. Ayan, ito yung loob niya. So, hanapin ko muna mga tol dito na lang muna. Maraming salamat sa inyo. And see you next vlog na lang ulit. Salamat po.
Ito, hanapin ko lang dito ha.